Good morning, guys. Coffee time. May question ako sa inyo. Anong gusto niyo sa umaga? For breakfast? Gatas o kape? Ako, mas gusto ko dalawa. Gatas na may kape. Kasi mas masarap siya. Medyo mapait. Kasi may halong kape. Kaya tara, coffee na tayo. Ito na yung tubig ko. Yan, gatas. Buson ko itong isang sachet. Tapos, coffee. Kunti lang siya kasi mapait. Mas mangibabaw yung coffee pag ubusin ko ito. Kaya, konti lang, konti lang siya. Ito na. Konti lang ihalo. Mix well. Tapos, wala na siyang sugar kasi ang gatas matamis na with sugar na yun. Yeah, mix lang. Mix. Ito na. Nawala. Tikman ko daw. Okay guys, kayo coffee na rin. Salamat sa panonood. Please comment below sa comment box at mag-like and subscribe na rin. At don't forget to hit the bell para sa notifications kayo. God bless sa ating lahat. And keep safe always. Bye-bye.